Hey, what's up mga paps? Good afternoon. Okay, so karon paps, first time vlog na ko ni o mao ni ang ako ang content, writing ang akong content. Usapod mga paps, sa source pa dyan sa akong content, napadyo sa content na gitawag na to o relationship advice. Appeal sa na sa akong content mga paps. Appeal mga advice, mga family advice, problem advice, relationship advice. Appeal na siya perminti sa ako ang pag-vlog. So karon mga paps, na ako karon sa Hilongos, Leyte. So manin, diri dapita taga anhi di ko. So shout out sa mga taga Hilongos diha. Kung bago pa ka sa akong channel, mag-subscribe ka o i-click nimo ang notification bell para perminti kang updated sa ako ang channel video. So, muna siya paps, no? Huwag na kayo concern mga paps, i-comment na sa section below or ako na i-share sa Facebook, i-comment lang ninyo. Kaya araw na to na istoryahan. Kaya para na ako mga paps, sakto ning siyang content tag motovlogging nga nabantayan ako ba nga kuan naman murag common naman kining mga pangmotor nga topic bitaw, common na kay siya. So sa pagkakaroon paps kana lang sa kay ug na mo i-comment ug na may mga question about your relationship problems, i-comment lang na siya kay ato nang istoryahan. Okay, sa pagkakaroon paps, that's for today's video. Sige, salamat mga paps. See you on next video with your advice problem.